Kasunod po ng posibleng banta ng sakuna at malalaking emergency, ibinaba po sa mga health workers ng Dagupan ang wastong kaalaman at kasanayan ukol sa mass casualty management. Sa naturang pagsasanay, ibinahagi ng mga facilitators ang kanilang aktual na karanasan sa paghawak ng mass casualty incidents at nagbigay ng mga praktikal na hakbang kung papaano mas mapapabilis pa ang pagsusuri sa mga pasyente. 12 facilitators na pawang mga doktor at nurse mula po sa ilang malalaking ospital sa bansa tulad ng San Lorenzo Ruiz General Hospital, Cagayan Valley Medical Center, Ilocos Regional Medical Center, Mariano Marcos Memorial Hospital at Medical Center at iba pa. Higit dito, binigyang diin sa pagsasanay na sa sakuna, higit sa kagamitan ang kahandaan ng mga health workers ang tunay na puhunan. IFM News. IFM News. IFM.